Mga likas na yaman mula sa lupa. Sa araw na ito, marami na naman tayong mapag-aaralan. Ang ating layunin. Ang layunin sa araling ito ay nailalarawan ang mga pangunahing likas na yaman ng mga lalawigan sa rehiyon. Natatalakay ang wastong pangangasiwa ng likas na yaman ng sariling lalawigan o rehiyon. Tatalakayin natin yan, ano ang mga likas na yaman na ating pag-aaralan ngayon. Mayroon tayong pinagkukunan ng likas ng yaman ng ating bansa. Una ay anyong lupa at pangalawa ay anyong tubig. So, ang ating pupukusan ngayon ay ang mga pinagkukunang yaman mula sa ating anyong lupa o mula sa lupa. Ang mga likas na yaman mula sa lupa o mga yamang lupa. Marami tayong mga likas na yaman na sa ating kapaligiran. Una na riyan ay ang mga puno. Ayan, maraming napakaraming kapakinabangang nagmumula sa mga puno, mula sa mga ugat hanggang sa kahoy, sanga, dahon, bulaklak, bunga at maging sa lilim ay napapakinabangan natin ang mga puno. Malaki ang gamit ng puno para sa atin. Napakaraming kapakinabang nagmumula sa mga puno, mula sa mga ugat hanggang sa kahoy, sanga, dahon, bulaklak, bunga at maging sa lilim ay napapakinabangan natin ang mga puno. Una na rin yan ang dahon. Ang dahon ang nagbibigay lilim at lumilinis sa hangin at tumutulong upang mabawasan ang polusyon sa ating paligid. Maraming gamit din ang nagmumula sa iba't ibang puno. Ayan, ang bunga naman o prutas ang nakukuha natin mula sa iba't ibang puno. Mayaman sa bitamina ang mga prutas na ito kaya nakakatulong sa ating kalusugan. Maliban sa mga sariwang prutas na inihahain sa ating hapag, nakakagawa rin tayo ng mga candy at minatamis candy ng mga pampalasa tulad halimbawa ng sinigang mix mula sa mga prutas. Ang ugat naman ang ugat ng puno ay sumisipsip ng tubig at tumipigil sa pagguho ng lupa. Maraming uri ng gamot din ang nagmumula sa mga ugat ng puno. Hindi lang yung punong pinapakita natin. Ang kahoy mula sa puno at sanga ay nagagamit sa paggawa ng bahay at mga kagamitan o kasangkapan tulad ng silya, kabinet, mesa, lapis at iba pa. Nagagamit itong panggatong at nagagawang uling. Maraming uri din ng kahoy na pwedeng gawing uling at panggatong. Marami pang produkto ang nakukuha ng tao mula sa mga puno tulad ng gamot, langis, suka, goma, papel, sa dami ng kapakinabangang nakukuha ng tao mula sa puno, ano kaya ang mangyayari sa atin kapag naubos na ang mga puno dahil sa ating pang-aabuso at kapabayaan? Ano-ano kaya ang dapat natin gawin upang hindi mangyari ang mga ito? Unang nangyayari dito ay ang pagkakaroon ng landslide, bagyo. Kapag lumakas na ang ulan at wala ng mga puno, kaya nagkakaroon kadalasan ng baha dahil wala ng mga kahoy ang sumisipsip sa tubig. Kaya nagkakaroon tayo ng baha. So kaya kailangan huwag putulin ang mga punong kahoy dahil malaki ang naitutulong ito sa atin. Dagdag kaalaman. Ang yung itinatagal ng buhay ng isang punong nakatanim sa matataong lugar tulad ng lungsod ay 20 taon, samantalang ang buhay ng punong nasa kagubatan ay karaniwang tumatagal ng 200 taon, 200 years, o higit pa. Ito ay dahil sa polusyon, ingay at hindi magagandang kondisyon ng pamayanang urban na nakakaapekto sa punong nakatanim dito. Maliban sa mga puno, ang mga halaman din tulad ng mga gulay at prutas ay nagbibigay din sa atin ng kapakinabangan mula sa yamang lupa. Mga halaman, sabi ko pa kanina, mga halaman. Tulad sa puno, napakarami ring nating kapakinabangang nakukuha mula sa halaman. Karamihan sa mga pagkain na kahain sa ating mesa ay galing sa mga halaman. Ang kanin ay galing sa palay, ang tinapay, biscuit, cake, suman at mga kakanin ay mga produktong mula sa palay, mais at trigo. Yan, mga gulay at prutas na nagmumula sa halaman. Nagmula sa itinatanim natin mula sa ating hardin. Hindi natin maitatanim yan kung walang lupa. Kaya malaki ang pakinabang nito, lalong-lalo na sa ating pagkain araw-araw. Yan, yung nagiging byproducts o produkto ng mga halaman na ating tinatanim mula sa yamang lupa. Yan, may mais, bunga ng mais, may cake, mga tinapay, kakanin, at mga biskuit. Yan, mga produkto mula sa halaman. Halamang namumulaklak. Ito rin ang naibibigay sa atin ng yamang lupa. Ay binibigay natin ito sa ating mahal. Pang-dekorasyon din sa ating tahanan. O kaya may mga okasyon, kasal, ganyan. Mayroong patay. Gumagamit tayo ng mga bulaklak. Ibibigay din ng yamang lupa o yamang lupa sa ating kapaligiran ay ang mga hayop, mga alaga nating hayop. Ang karne mula sa iba't ibang hayop ang isa sa mga pangunahing pagkain ng mga tao. Ang iba pang produkto tulad ng hamon, corned beef, hotdog, tusino at longganisa ay mula rin sa karne ng mga hayop. Mga pakinabang mula sa hayop, ang kabayo, kanina yung nabanggit natin, pakinabang din mula yan sa hayop. Ang kabayo, baka at kalabaw ay nakatutulong sa mga gawaing bukid. Maaari silang humila ng kalesa o kariton. Katulong naman ng mga magsasaka sa pag-aararo sa bukid ang kalabaw. Ang mga hayop tulad ng baka, kambing at kalabaw ay nagbibigay ng gatas na iniinom natin at ginagawa rin keso, butter, at ice cream. Bukod sa karne, nagbibigay din ng itlog ang mga manok, pato, at itik. Ayan. Ang mga balat naman ng mga hayop na ito ay ginagawang bag, sapatos, sinturon at pitaka. Marami pang produkto na mula sa mga hayop. Mga pakinabang mula rin sa hayop, ang ibang hayop naman tulad ng aso, pusa at ibon ay inaalagaan sa bahay. Bukod sa naibibigay nilang saya sa kanilang tagapag-alaga, ay nakakatulong din sila sa ibang bagay. Ang pusa ay nakapaghuhuli ng daga, samantalang ang aso ay nagsisilbing tagabantay sa ating tahanan. May mga hayop ding pinangangalagaan sa kagubatan, kaya pinagbabawal ang paghuli o pagpatay sa mga ito. Ilan sa mga ito ang agila, tamaraw, tarsier, palawan, mahina at marami pang iba. Mga pakinabang mula na din sa lupa ang mga mineral. Nakukuha natin yan kapag hinuhukay ang lupa. Ang langis o krudo ay mahalagang mineral. Ito ay ginagamit sa pagpapatakbo ng mga sasakyan at ng mga makina sa mga pabrika. Makukuha ang mga ito sa ilalim ng lupa. Makukuha rin mula sa ilalim ng iba't ibang anong lupa ang mga mineral tulad ng ginto, pilak, bakal, tanso at iba pa. Ginagawang alahas ang ginto, ang pilak naman ay ginagawang alahas din, cubiertos, pandekorasyon at iba pang kagamitan. Ang iba pang mineral tulad ng bato, buhangin, graba at marmol ay ginagamit naman sa pagpapatayo ng bahay, gusali, kalsada at tulay at marami pang infrastruktura na nakakatulong sa ating komunidad. Yan. At yun lamang po ang aking maibabahagi. Sana nagustuhan nyo ang video na ito. Kung di ka pa nag-subscribe, mag-subscribe ka na para ma-update ka sa mga panibago kong videos na na-upload. Ako nga pala si Teacher Kalumpang, ang iyong nakasama sa iyong pagtatuto. God bless at ingat.